Alright guys, so ang topic natin for today is paano natin gagamitin or paano natin tayo mag-navigate -na sa iba't ibang page. So, paano natin gagawin yon? So, ang kailangan lang naman natin dito is mag-install lang isang library na tinatawag na React Router DOM. So, install lang natin siya via npm. So, type natin npm i, tapos npm i or install, kayo bahala, and then react router dom. So ito ay isang library ni NPM or React. Yan, then wait lang natin siya matapos. Yan, ganito yung kapag okay na siya. Ngayon, clear natin yan and then close natin terminal. So, ba pag nagko-configure tayo ng React Router DOM, so pupunta lang naman tayo sa pinaka index index file natin. So, which is yung main.jsx. So, itong app natin na nakikita natin, i-wrap natin siya sa may React Router DOM natin. Siyempre, browser router. So, kasi si browser router o yung React Router DOM is top level siya. So, it means, nasa taas, nasa, nang, ibig sabihin, nang, nang ibabaw siya sa may component natin o yung main component natin. So, tatype lang natin dito, siyempre, yung browser router. Yan, sa auto suggest naman makita naman then enter natin tapos irarap rarap natin yung up sa kanyang children element then yan yeah, save natin so okay na yan ngayon gawa tayo ng panib ng page para makita natin kung magwork na ba siya so type lang natin dito yung ating page na directory and then let's say magcreate dito ng contact na page .jsx And then, form lang natin yung structure na contact. Then, export natin default yung contact. Yan. So, ngayon, mag-create tayo dito ng component natin. Or, So, sa component na lang natin lagay. Lagay lang natin dito yung ating uh, router. Yan, or routing. So, that JSX. Yan. So, sa router that JSX natin na component. So, dito, structure it natin. Yan, return. Yung. So, before natin return export muna natin yung router. So, tapos, ang gawin natin, itatype lang naman natin dito yung routes. Yan. So, routes com routes components, so it means ito yung mga list of routes natin. So, routes. So, meron dyan children ulit for route. So, itong route naman, ito na yung pinaka-specific route. So, kahit ganito na lang ang gawin natin. So, ilalagay lang naman natin dito yung kanyang component o yung element. So, itong element, ito yung pinaka-component natin. So, ang component na ilalagay natin to let's say, yung contact page. Yan. And then, ganito ilalagay natin. And then, yung kanyang path. Yung path niya is yung, syempre, yung slash contact. Then, ganun din sa may home naman. So, index lang naman siya. Tapos, ilalagay natin dito yung pinaka home. So, since wala pa tayong home, so, mag lang tayo ng another page na home.jsx. Yan, so create lang natin dito sa may page na directory, home.jsx. And then, create natin. So, para makita natin yung pinaka-output kung paano ginagamit si React Router DOM. So, type natin dito h3 na home page. So, export default yung home. So, since wala pa naman tayong ni-import doon sa may router. So, lagay lang natin ito yung home ulit. Tapos, yan. Ngayon, syempre, yung home natin, yun yung pinaka-index. So, lagay lang natin dito yung true. Or, kahit hindi nyo nalagay yung true, automatic na yun. And then, yan. So, tignan natin kung mag-work na. Before natin, lamang kung mag-work. So, lagay lang natin dito yung ating header. So, para mas clear naman. Header. So, wala pa naman. Ito yung header natin. Ayan. So header. 'Yan, so lagyan natin ng title. Na up. So, then lagyan natin dito yung sa baba niya yung routes, yung router natin. So 'yan, so router dom eh. So ang gagawin natin is yung router component. And then 'yan. So save natin, tingnan natin yung ating browser. Yan. So, makikita nyo nasa homepage tayo. Pag ako ay lumipat sa contact, nasa contact page tayo. ba diba, ganon? Ngayon, ang gagawin naman natin is magna-navigate tayo. So, sa header natin, mag-create lang naman tayo doon ng link. So, lagay lang natin dito yung ating div muna. So, style natin muna na maayos. Align items. Center. Then, yung gap natin. So, dito sa div natin, so, mag-create lang tayo dito ng tinatawag na link. O, import natin yung link. So, from router, area ah, react router dom. And then, type natin dito yung ating link. So, para lang, isipin nyo para lang siyang href. So, lagay natin home and then yung ating contact. And then, syempre, meron niyang attribute na ilalagay yung two So, saan tayo magna-navigate? Kaya nilagay dyan yung two So, magnanabigay tayo from home lang. And then, dito rin sa may 2 nya is from contact. Yan. So, meron na tayong links. Ngayon, pag tinignan natin doon sa may homepage na saan natin, so, may makikita tayo ditong, ayan, yung mga link. So, pag home and then contact, yan. Diba? Nagnanabikit na. So, ganyan ang ginagamit si React Router, guys.